Oh my God. As yun nga guys, pumila na kami kasi babayaran na namin mga kinuha namin. Nakasilis niya pa, ang daming kinuha na hindi naman nakalista. So ayan, nagbibigay namin na nag-credit. Sige na, ito lang ginagawa. Galing, ang daming free. Zen. Ate, sandali, technique. Uy, bayabas! Ate, bayabas mo! Ate, bayabas! Kuya, may bayabas dito. Kita gusto mo bayabas? Trek! Hanapin mo nga yung ano ko, anak. Yung stand. Ginamit ko lang yung gin ko nila.
Hello, Eljun. Happy New Year. Happy New Year na. Merry Christmas pa. Oo, may ads na naman yung video mo. Wala, ganun pa din. Asa. Hindi makapag-subscribe sa iyo yung ano, yung ninja ko. Oh, ganun. Maganda daw ang pusa pag lalaki. Parang sa ano? Mohan, hello. Di pa tayo, madam. Di pa tayo nasahod eh.
Ba't ganon? Pag, hindi makapag-comment. Nakasign in na ako, Ubus na embol na Sana ay sabihin sa Lahat ba to, Earl? Ano? Ay, yun pala. Tanga-tanga ko talaga. Ay, sa baba pala. Pag maliit siya, maliit din ang ano. Pinapakita. Hindi makapag-comment. Puro ads ka na. Gumawa na naman ako ng bagong account, Earl. Thank you, Mohan. Thank you, Mohan. Siyempre, pag nakapanood-nood na yung panibago, edi, log out na ulit natin. Siyempre, nakapanood na yung panibago. Out na ulit natin. Diba? Oh, puro papuri to si Mohan, Lalaki na yung tenga ko niyan. Napalakpak na. Earl, bakit hindi ka ba apply? Ano naman babalakin? Kaya mo siya magbalak na magbalak. May nakakaintindi pala ng Tagalog yan, ano? Kumusta ka na? Yung New Year nyo, kumusta? Ayoko ko pa. Gusto ko pa na demonetize. Bakit? Ganda nga yun. Para nasahod na. Ikaw talaga. Ako, gustong-gusto ko na sumahod. Ikaw naman. Sa akin, kahit yung ano lang, kahit yung 3,000. Kasi di ba masesendan ka na ng sticker? Kaso lang 800 pa kailangan ko. Pa-play naman. Yabang nito. Yabang mo dyan. Ako nga, kapos na kapos na.
Wala nga ay, nagsahod nga si Mister ngayon. Pinambayad lang naman ng mga bills. Wala akong nakabig. Walang wala man lang dumaan sa palad ko eh. Daya. Ge! Tayag. Hala, malabo na yung mata ko, hindi ko ma-shoot. Trek! Baka inapuyan mo pa yung kanin, anak, ha? Painin na yung... Baka inapuyan mo pa yung kanin, anak, ha? Type ng movie. Itong dragon na to, dragon. Yan, mga cartoons. Dapat nasa YouTube ko kung makadapa tayo. Tayo. Isa yung isa ni mama. Golis na kayo. Tapos yung mga tsinelas dyan, anak, hanggang dyan sa labas, isandig-sandig mo na para... Hindi ko nga alam, may kailangan ko nga. Oh.
Yung isang maliit, nasaan? Wala, nagkailangan. Isang maliit. May pa ba yan? Ba dito may ulit na eh. Asa yung cellphone mo sa direct naka-charge? Ha? Yung pala ko si ano? Pag na-in na yung kanin, mauna na kayo kumain. Hello? Kakain na ba kayo sa direct? Hindi pa tain-in masyado yung kanin. Andre, kakain ka na? Andre, kakain ka na? Ate Asel! Ate Asel! Kakain ka na? Yun? Ilan tayo sa ulit sa... Ay, kaya sok ba? Nagkakaso. Suka lang. Hindi.
Sige na, kuha na kayo taga-apat. Tapos yung tira sa amin. Tapos tagi-isang ano. Kikya? Oo, tapos tagi-isang... Nag-aapat na tayo to. Nag-aapat na rin siya. Isa-isahin mo. Yeah. Tapos tagi-isa ng lumpia. Tatay mo. Sinakuha na kayo taga-apat. Tapos yung tira sa atin. Tapos nag-iisa. Ipaghiwalay mo kami si Drake ng ano ha? Ng sausawan. Ha? Kakain na lahat to. Oo nga, tiga-apat nga kayo. Siya, tika bulo-bulo. Ipaghiwalay mo kami si Drake ng ano ha? Yung sausawan. Tawagin nyo na yung dalawang kapatid nyo. Kaya pa daw si Sandre. Tita, yung kanin! Bakit? Tignan mo! Hilaw pa? Oo! Eh di, sinabi ko nga iniin-in pa. Ang kakatip ulit naman ninyo eh. Kakain na kami, kakain na kami. Balik mo to. Tingnan mo ni Sandre ko. Si Drake, pagagalitan tayo ni Papa mo. Sabi ko, iniin-in ko. Ulit naman ninyo eh. Gutom na yun sa
Hindi, ikaw na magbenta, Sandre. Ikaw sunod magbenta, nakain eh. Yung charger ko,
Kumusta ka? Ikaw ay walang pinag-iba. Where's my stand? Red. Hoy, hindi kayo naubusan ng kikim ah. Ay! Oo, iba naman bakla. Yung charger dito ah, continuous. Did you see my charger? Where's my charger? Ma, nandiyan si Papa? Wala. Yung stand ko nga, anak, hanapin mo nga. Yeah. Drek! Yung stand ko, hindi ako maka... Sa trabaho. Ano sabi ni Papa sa'yo yung nililigawan ka niya? Sabi niya, mahal niya ako. Tapos, ano ba? Tapos, sa'yo. Sigarilyo ba hanap?